Let's go mga ka-explore. Good morning, good morning. At pupunta tayo ng Atok. Araw tayo ngayon ng linggo mga ka-explore. Break-in natin itong ating motor. Atok yung break-in natin mga ka-explore. Tatakbo tayo na yung 2 oras dun. Good morning mga ka-explore. Shout out sa inyong lahat. Mega love shout out sa inyong lahat. Doon sa mga bago nating subscriber at saka mga silent viewers dyan. Mega love shout out sa inyo. Good morning. Galing tayo sa ating trabaho kagabi mga ka-explore. Medyo magandang panahon ngayon mga ka-explore. Medyo mainit-init pa. Mamayang hapon wag sanang uulan pabalik. Dahil balik tayo mamaya ng hapon. Sana ganito na lang, umaraw na lang. Iba talaga yung tunog ng makina ko, pumapagpag, para may lumalagit eh. Bagong tune up lang ito eh. Sana naayos ito ng timing nila.
Dito tayo dadaan sa Bikil, mga ka-explore. Dito. Dito tayo dadaan. Kaliwa tayo rito kasi yung diretso na ito papuntang Itugon yan. Yung diretso Itugon papuntang Ambuklaw. Dami ngayong tao sa Baguio na aakyat dahil bukas holiday, August 25. Holiday kahapon, holiday na naman ngayon, Linggo. Bukas Lunes, holiday. Dahil mag-aakyatan bukas. Ay ngayon, ng Baguio. Dahil maganda-gandang panahon ngayon dito. Hanap tayo ng tindahan na may load, napapalot tayo globe. Tayo makakapag-load. Dito may mga tindahan dito kaya alanganin na parada. Mga maparkingan. Dito kaya, may load kaya.
Yan po guno mga ka-explore. Yan. Matindi yung usok. May pugon tayong sinusundan.
Unleaded. Full tank.